Welcome to Chevrolet Trailblazer 2014 LTZ Facelift Upgrade. So, ang gagawin natin ngayon is yung bumper assembly. So, meron tayong uh, uh, 5 parts nung bumper, which is yung bumper mismo, dalawang fog lamp at saka yung dalawang fog lamp bezel. Tsaka may mga miscellaneous parts yun na clips. So yung tool na gagamitin natin dito is Phillips head lang. So i-unbox ko yung fog lamp tsaka yung bezel para makita nyo. So ito yung fog lamp nung bumper, original GM din siya. And ito yung karga niya. Yan. So ito, iba ang kwan nito, socket nito. Kasi yung socket nung original na LTZ is kung hindi ako nagkakamali 9006 yata yun or HB4 yata. Ito naman H27, so papalit din tayo ng socket doon. Meron akong socket na ilalagay dito na hindi siya puputulin. Papalitan lang yung housing ng socket. Then ito naman yung original fog lamp bezel nung bumper. Ito siya. Yan. Yan, so alisin na natin sa balot yung yung bumper. Pinapinturahan ko na ito sa matte white din. Pinabalot ko lang ng cloth para hindi siya magasgas. Hindi na rin natin ito. Para hindi magasgas yung pintura. Nabox na rin ito. Kulay niya is comic white or Olympic white. Isa lang yun. So ito na yun. Ito na yung mismong bumper. Ito. Tayo siya. Yan.
So, i-close up ko na yung yung pag-install ng nung fog lamps kasi lalagyan natin ng mga clips yun eh. Yan, so dito kailangan ng tatlong pirasong clip. Ito yun. Itong clip na to guys, pang motor ito, pang Honda Wave. Same lang sa mas mura siya. Kaysa naman bumili pa ako ng clips ng pang Chevrolet. Eh alam nyo naman ng Chevrolet or GM, napakaginto. Ito nasa 20 pesos lang. Mahal pa nga ito eh. Sobrahan ko ng hingkot eh. Yan. Ito yung screw niya. So yung fog lamp na lalagay natin is yung kanan. Dapat yung right hand. Ito. Kung nakikita nyo, ito yung right hand niya nandito. So, patong lang ko rito. Dali lang. Patong. Yan. Yan. So itong bolt may guide siya. So kailangan kong palakihin tong ng konti itong sa fog lamp. Yung butas niya para pumasok siya sa bit lang naman din ito. Tasan ko lang na. Balik ako. Yan, so meron na akong nakuha pambutas, screwdriver lang din. Dahan-dahan lang kasi baka sumobra yung butas ko. Yan, so pasok na yung yung guide yung bolt. So gagawin ko to sa sa next two. Yan. Kulang pa. Yan, so pasok na itong susunod. Yan, so pasok na siya. Guys, firm na firm yung niya. Tapos na.
Okay, so sa kabila naman tayo. So same thing, unahin muna natin yung yung mga clips. Iipit natin. Medyo ganyan muna para okay. So ganun din, papaluwagan natin yung butas nung fog lamp. Test muna natin. Mamaya. So, sakto na siya. Dalawa. Yan, pangatlo na tayo. Yan. Kulang pa. Yan, sakto na. Yung higpit, huwag masyadong mahigpit, baka mabasag. Plastic lang din ito. Tamang higpit lang. Yan, so mahigpit na siya. Natin itong mga magasgas yung pintura. Susunod natin yung fog lamp bezel. So yung fog lamp bezel is walang screw or yun, clip lang din siya. So yung kakabit natin is yung pang kaliwa. Yung pang kaliwa. Ito. Sisiksik lang. Sorry guys, baliktad pala yung pangkanan para to.
Ayun. So nandito naman yung adjustment niya pagka gusto niyo itaas yung focus niya dito. Bali Allen key yung pang iikot natin. I think nasa siguro Allen 8 yan siguro or 10. So sa kabilang side naman tayo. Same lang din. Tulak yun lang. Tutunog naman din yun. So, ayun. Nabuo na natin yung bumper. Yan guys. Yung overall view ng bumper pagka nabuo na. Yung unang video natin kahapon, yung grill. Yung grill dito yan. Mauuna yung grill muna. Then, pinaka last part na ikakabit yung bumper. Kasi, makikita nyo siya pag i-assemble na natin siya lahat. Tapos na tayo.